Laki niya, oh, na. Libang pa. Nalibang pod. Libang. Bastos ay. Nag-inom ng libang pa. Yeah, first fertilizer na Laki siya. niya, oh, laki niya, oh. Na, oh. Palit ra gud diha be, bitay. Yeah. Tubig. Palitan na. Alam mo, higupo nila? Oh. Yeah. Sa Walmart. Kanang nectarine. Dengan ang Walmart na bag ko na. Kaya naman dengan mga naman sa dumi, oh. Ganahan kay sila na may radyo na to ibta ba? Okay, that's their food. Yeah, lingaw sad ko nga naapod sila. Relaxing kayo mo, nanganhir ako din hindi magtrabaho na din ako dito, di pa mahugaw akong kuan sala. Yeah. Sa kali po, dili init, tama lang. Sakto ra kay. Inig ka winter time na sa di na sa kukagawas kay pertin to ginawa na sa. Kayo, basta. Magpalit ka tagkuan binaw kanang heater, kanang burner ba? Heater? Bye-bye.